Sardinas dodong, naguna-una nagkuha dito baka naibitin. Magkalot ta, kay gimingaw daw sila putong balanghoy. Pwedeng bagnota. Iharang gibulot-bulot na wala na ni gamit tayo og sindang or dara. Ay kadaghan. Wow, daghan na gunod oy. Pinanitang balanghoy. Ligid na ni Dodong. Yan, lutoon na ni. Lisod dong, lisod. Lisod yan mayroon. Napaya ito kape mo pa na, pero kagulit mo. Hindi siya, ano, umul. Umul na lodi na, ihalo ko mo nga sa puso. Na, mori umul, lodi. Ikagod, kay itagaw na na sa pagkabunon. Siguro? Ano? Ngayon yung first batch, tagipugan. Pero mag-imot tagpupayo, ang atong ipalaman sa puso. Ngayon ako rin yung sa balay. Hindi na kayo sila dito uba. So magluto na ta. First time na akong nagluto og bukayo. Una siguro nato ni. No. Karahay. Tapos sugar. Tapos ihalo. Kaning libig na ako ni gamit. Kauban ni Sarudina. Sabol sa saba. Unya. Muni ato ni palaman unya sa puso. Kung hindi palamanan, pwede kong lili. Sa atong siganan. Ihalo itong kinagod na lubi kung nalugmok ng mga kasaba. Pero hindi kung saan ni manong sugar. Hello, mahal. Wala kong si mahal. Wala kong si mahal. Agwapa mo kong mahal. Agwapa mo kong may ni mahal. Yes. Yung nga ito, may halos. Tangkatagan mo. Expert tayo si Mama Ani magluto ba? Si mama yun ang magluto ini kay ano. Muli na dakan niya sa una. Bukal na ni Ma? Uy, nagbukal na gaday bukal na. So, pauling taklog kay ibubo na ni Mother. Puto diha, mo ni kita nga giant puto. Atong kasaba. Hindi siya maputo katong lingin. Kaya hindi siya nga nga steamer so bigreto na lang dito sa dako, wala may kuha natin gagmay. Okay, mong gagmay. Okay na tayo. Parang lumot. Ulit ng mga 10 to 15 minutes ba? Okay, time check. Okay, 12 minutes na. Ito na? Ako na yung kinidor. Ako na. Ito na mag-lista kung ano na siya. Ito na. Ihulman niya siya.
Paglain so, pasensya na mo sa